Yo, what's up mga katuka, no? Yan, welcome back ulit sa ating channel, no? For today's vlog, ituturo ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo yung diskarte ko pag nagre-recall ako ng ibon. Kasi minsan yung mga ibon natin, siyempre normal lang yun pag nilagay nyo siya sa perch, pag talikod nyo, lumilipad kagad sa inyo, no? Yan, so yun, papakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa kong diskarte. So yun, para mag-stay siya ng matagal sa perch, no? Yun, so yan, mag-start na tayo mga katuka. Yun mga katuka, no? Yan, papakita muna natin yung pag magpa-perch siya na lilipad agad. Hindi pa natin tinatawag. Yung talikod pa lang natin umaano na siya, yung sumusunod na kaagad, no? Yan, so kakalagay lang natin, no? Yun, so pagtalikod ko pa lang, umusunod na siya, no? So kung gusto nyo umano siya, magstay siya sa perch, no? Ganito lang ang gagawin nyo. Pag ilalagay nyo siya sa perch, no? Siyempre, bibigyan mo siya ng reward, no? Pagkabigay mo ng reward, ayun, sabay punta ka na kung saan mo gustong i-recall yung ibon mo. Ayan. Pansin nyo, tumatagal siya, di ba? Chelsea! Mag-against lari tayo, kakatakar. Bird! Yun, so ganun lang ang gagawin nyo mga katuka. Kung gusto nyo, kung problema kayo dun sa pagre-recall nyo ng ibang pag-perch nyo, hindi kayo makapwesto ng maayos kasi nga lumilipad ka agad. So yun, gawan nyo lang siya bigyan nyo lang siya ng reward dun sa perch nya. So para habang makakapagtago pa kayo, no? Yan. So yun, pag wala pang reward, no, tingnan natin, lumilipad agad siya, no? Yan. So ganun lang ginagawa ko sa kanya pag gusto ko siyang, kunyari magba-blind recall tayo, no? Yan. So yun, bigyan ulit natin siya ng reward, then magba-blind recall tayo. So makakapesto tayo ng maayos. Sumusunod agad. Yan. So yun, yun lang mga katuka, no? So ganun lang gawin nyo, practicein nyo lang ng practicein yung ganon. Masasanay din siya pag nandun siya sa perch, no? So yun, yan. So minsan pag sumusunod ka agad, yan, tinan, nasunod ka agad, no? Yan. So ginagawa ko, pinagsasabihan ko siya. Yan. So yan. So nasa perch na siya. Yan, bibigyan muna natin reward bago natin siya tawagin. Tracy! Good girl! So, ganun lang yon mga katuka, no? Sasanayin nyo lang siya para makapesto kayo. Bigyan nyo lang siya bigyan mo lang siya ng reward. Then, habang reward, pwesto ka kung saan mo gusto pumesto. Tsaka mo siya tawagin. Chelsea! Good bird! So, ganun lang ginagawa kong diskarte, no? Paglipad siya ng lipad pag nasa perch. Bigay ng reward. Yan, hanap ka ng pwesto mo kung saan mo gusto. Tsaka mo siya tatawagin. Chelsea, come on! Good bird! Yan, so pag wala siyang reward, lalapit ka agad sa atin yan. Yan, so pagod na ata, ayaw na lumapit. So tatawagin na, Chelsea, come on! Good bird! Galing naman ni Chelsea. Chelsea, come on! Good. So, so yun na nga mga katuka, no? Yan, nakita nyo na naman kung paano yung ginawa nating diskarte para dun sa pag magre-recall kayo ng ibon yung pag dinapo nyo sa perch, lumilipad kagad pag talikod nyo. So ganun lang ginawa natin diskarte, no? Yun nga, bibigyan muna natin siya ng reward, and then
Ayun, hahanap kayo ng pwesto habang nalilibang pa siya doon sa bibigay mong reward para makapesto ka kung gusto mo mag-blind recall sa ibon mo, no? Yan. So, ganun lang naman ginagawa ko. So, simple lang naman siya. Yan. So, yun. Kung bago ka pa lang sa akin channel, mag-subscribe ka na and then pakihit na rin yung bell icon dyan sa baba para naman maging updated ka sa mga ilalabas nating video, no? Yan. So, yun. Pagkatapos kong mag-training kay Chelsea, no, yun, binaband ko muna siya. So, binabanding ko siya mga 15 minutes, no? Nasa balikat ko lang siya. Yan, para maging komportable sa amo niya, no? So, yun, kailangan yun sa mga train nating ibon, no? So, dapat araw-araw nyo siyang bibigyan ng oras para sa banding nyo, no? Yan, so, yun, paano nga ba yung tamang pagbaband ng ibon? So sa akin naman, yun nga, yung iba kasi, yung ibang nagte-tend ng ibon, no, or nagbaband, so umaano sila, minsan mga isang oras nilang binaband yung ibon nila, no. So ako naman kasi, ang ginagawa ko is 15 minutes lang yung banding ko sa kanya, no. Kasi yun, kasi may trabaho din tayo, kaya limitado lang din yung pagbaband natin sa kanya, pero araw-araw ko siyang binaband and then training. So yun, yan, kahit nandito lang siya, kahit ilagay nyo lang siya dyan sa kunyari sa kama nyo, or kahit basta nakikita kayo, ano na rin sa kanila yun, band na rin sa kanila yun, no? Ayan. Ingay mo, Chelsea. Pasikat ka muna, yung practice natin, no? How you say sexy? Good bird. Ayan. May nakakatok? Good bird. Can you do a cat? Good bird. Can you bark? Good bird. Yun, so may niluluto tayong parrot talking kay Chelsea na hindi pa nagagawa niya na, kaso hindi ko pa siya na-train ng gusto about sa tinuturo kong sa kanyang salita, no? So yun na mga katuka, no? Dito na nagtatapos ang ating video. Mag-subscribe na kayo sa ating channel and then sa Facebook page din natin, Chelsea Adventures, no? So, maraming salamat mga katuwa.